Three of the convicted were already dead while inside. Yes, Your Honor. Ano nila? Korkolon? Yung patay. Mijaldea disease. Ha? Sino ang patay dyan? Medialdea. Mijaldea. Ha? Soy Mijaldea, Ama. patay na? Hindi si Secretary Mijaldea yan, ha? Rogelio Corcolon. Oo. Corcolon. Sino ang Korkolon yan? Luz? Rogelio? Rogelio, sir. Rogelio, patay na yan. The rest are still At saka sino? inside. So dalawa po ito. Dalawa lang. Tatlo yung Ano po yung Sino pangatlo? pangatlo? George Mijaldea, Soylo Ama, and Rogelio Corcolon, ready disease, Your Si Honor. Ama patay na. Yes, Your Honor. Ha? Paano namatay mo yan? Sinaksak ba yan? O nagkasakit o ano? I will find out, sir. And Kasi si Siran Bisara, Siran, sinaksak doon sa Amerika. Ipumatay kay Robert Kennedy. Eh baka dyan, ganyan rin yung nangyari sa pumatay sa tatay ko, si Alan Castro, sinaksak pagkatapos mag-testify. Sa Muntinlupa. Well, Gus, I requested the list of those Ha? who are already released. These are the list of those who have benefited GCTA that were Kasama ba ito ng GCTA? convicted of heinous crimes, sir. Meron na po kaming copies Saan? dito that ready to Kapag be isabit submitted. lang dyan.